out sa 1 million in the house. Ayan, kumakain pa ako guys. Kain mo na. Ako sa paso ng kami. Okay guys, kung mga gusto maki-jamming, ayan, akit ko kayo dyan. Akyat. Mag-inya lang sila sa Mario! Ayan, nakikita ko pare ko. Ikaw pa rin nandyan sa baba. Ayan. Dito pa akong pagkain ko. Saglit. Tapos, ano na rin, papasok na rin ako sa kwarto. Umalis na si Ana. Tagal niyang umalis. Ayan. Diyan ang ating buwagang hanggang. Itusin ko lang ano, kapunan ko. Akit Mama Mario.
Wala. Yun. Kain muna tayo ng bilongga. Hello, ma'am. Magandang gabi. Late na ako. So, tayo muna. Tapusin ko lang yung hapunan ko, ma'am, ha. Pasok na ako sa room. Naglaga lang ako ng itlog. Naglaga. Kumain ka na po? Kumakain. May kumakain din. Ano dinner mo, ma'am? Pakbet. Ha? Pakbet. Pakbet. Wow! Sarap naman yan. Tagal ko lang hindi nakatikim ng pakbet ba. Taon na Tapos rin. bukas munggo. Nagpintas ako ng tanim ko ng palaya at saka kumuha ako ng mga dahon. Sarap naman yan. Alam mo, Marilo, paborito ko talaga tagliin ako karne o gulay. Tagliin ko talaga. Talaga ang hilig ako sa gulay. Ako rin may likod kahit walang karne. Pero dito kasi, ang choice, malayo kami sa bilihan. Minsan ang ginagawa ko, nagbo-boil lang ako ng mga gulay. Tapos nilalagyan ko lang ng olive Yung oil. sarap yun. Tulad nung nakaraan, nag-boiled ako ng baby potatoes, zucchini, carrots. Tapos nilagyan ko ng baby celery, yung mga payat. Tapos nilagyan ko lang ng olive oil. Kumain ako ng karne lang na grill. Sarap naman nun. Kasi ako talaga, yan talaga ang na-miss ko dun sa sa Pinas. Kasi dun sa amin sa probinsya. Hindi pa ako nag-abroad. Ang dami ko talaga Dito magpuro mga Mga- gulay ang kinakain namin. Friendly. Kasi mga lahi dito, natuto na rin sila magtanim ng talong, sili, ampalaya, upo, patola, okra. Oh. Kaya, kompleto dito, mga gulay. Okra, kahit ipatong mo yung kanin, no? Sarap na. Nakaraan nga, nag-boiled lang ako ng okra. Tapos, gumawa ako ng sausawan na sibuyas, luya, kamatis, at saka yung may sili. Tapos, konting bagoong. Naku, ang dami ko na. Oh. Hindi ka talaga makakadiet. Hindi ko naman kain ako sa Amaan ba? Hindi naman ako, tumataba. 3 times a day kaya ako kumakain ng kanin. Oh? Akyat na. Sana all. Ma'am. Hindi mataba. Biritan. Nandiyan na yung taga-birit natin, no? Kaya nga, kagabi. Nakabirit talaga siya. At yun na, ma'am, ano lang? Birit ulit. Gusto ko yung birit mo kagabi eh. Mukhang Ano, kulang hindi na kaya. yung biritan kagabi, Ma'am Anbansa. Kagabi, akit pa sana ako. Napagod man ako kay 10:30. Tinawagan pa ako ng amo ko kay mga pamangkin niya dito matulog. Umakit ako sa rooftop. Nagkuha ng mga higaan nila sa mga unan. Lakas ng elevator. Akyat na, Ma'am Anbang.
Ako nga rin, antok na to ako. Tingnan mo, hindi ko maibuklat ang mata ko. Pinagtaka ako kagabi kay Mamalbang. Sinabot siya ng alas 12. Hindi ko nga rin sabi ko ba, hindi yata naantok to ah. Kaya kasi diba, yung PM dito, mahirit na siyang matutulog. Kaya sabi ko gabi, nang alas 12 tibay. Naman bang masusanay ka din, ma'am? Na sa kanya. Alaog na doon. Masasanay ka din sa piyatan. Ako nasanay na ako. Minsan nakakatulog ako. Minsan sa una alas 2. Kanina, Mamalongga, nakalagay yung earbuds ko habang nakikinig na Zoom. Hala, nakatulog ako. Tapos naririnig ko may narinig na. Sige. Screenshot na. Hala. Tapos, binaksan ko yung ganun lang. Naka-idlip ka na pala nun? Oo. Ang dami pala natin, no? Hindi ko na nga alam kung saan ako nakatulog ko. Ang last na alam ko, yung 10 na inviter. Nung nagma-minus tayo, nagmo-multiply ka magulang ka. Yun na ang last na tulog na. Ang tagal na nun. Ang tagal na pala ng tulog mo. Kasi nung time na yun, nandun pa kami sa kabilang bahay din eh. Tapos nagbiyahe pa kayo pa uwi. Yun, sakto pag-uwi dito. Pagkatapos kong magpalit ng uniform, ayun, nagsabi na si Sir Jong na magdasal na daw si Ate Cher. And dari ako umupo dito. Tapos, yun na, nagpa-picture na. Timing lang. Ang aga ko kasi pumapasok. Kaya talaga, antok ako. Anong oras pala ang pasok mo, ma'am? 5:30. As in 5:30 talaga? Ang aga. Grabe, so kagabi, natulog ka. Anong oras na yun? Alauna? 4 na oras lang tulog ko. Sa 4 na oras lang? Sabi. Kaya mo. Nantok ako kanina. Sanay ako sa pag-uwi ng... Sanay ako sa kuya. Dati kasi 5 weeks nanny ako. Kaya okay lang nag-uwi ako. Pero nung lumipat na ako, nag-start na ako sa pag-aalaga. Sinubukan kong pumasok na magtrabaho sa bahay. Ako Kaya pag ngayon na ako, ma'am, bilis akong antukin. Hindi ko kaya magpuyat. Kahit iinom ako ng kape, makakatulog ako. Kahit sabihin mo, iinom ako ng isang tasa. Pag nilapat ko yung likod ko, makakatulog. Pag dun tayo, mabilis talaga ako makatulog. Pero pag yung sa city, or Maynila ako, kahit abutin pa tayo ng madaling araw. Buhay na ba? Kasi parang probinsya kasi, no? Parang ang aga maghapunan, ang aga matulog.
parang nagdadalag ka din. 6:30, naghahapunan na. Basta't dumilim na. Mm-mm. Kaya nga, kasi bawal nang lumabas. Bawal nang lumabas pag sunod ng alas. Nasa Maynila, ano na, 11:30, lumalabas ka pa, naghahanap ng makakain. Mga kain, mga balot. Nakakamit yun. Kung may bukas na restaurant, doon ka pa kakain. Tapos yung mga silugan, ganon. Gabing-gabi nakakain ka pa ng silog. Pero pag sa mga probinsya talaga, grabe. Sa pa lang. Pasok na sa bahay. Magsain na. Kaya alas 5 magsain. Alas 5 magsain. Alas 6, maghapunan na. Tapos kunting nood ng TV. Matutulog na. Alas 9, dapat tulog na. Nung pagbakasyon ko dati, kakain kami ng alas 6 o alas 7. Pagka alas 8, matulog na ako kasi parang hindi na ako. Ma'am Nelly, shout out po. Ayan, congratulations sa iyong official night kanina. Grabe, nanalo pa ako doon ng ako pa nanalo ng grand prize. Hindi ako naka-attend kasi hinatid ko yung alaga kong aso, hiniram ng lola. Tapos, pumunta pa kami sa Mel G, Likina, punta ka sa YouTube. Sir Albert, si Sir, sino nga to? Kabisdak. Sir Kabisdak to. Nakakalimutan na kita. Punta kayo sa YouTube, dito kayo. Mag-active siya kayo dito. Sir Albert. Tayo. Si Sir Kabisdak ito eh. Kabisdak TV, oh. Thank you, Ma'am Nelly. Opo, yung yung isang account ko, yung Sika OFW, yung nanalo. Nanalo sa ruleta, Milong ka? Sa grand prize. Sa grand prize, ma'am. 1K sub. Thank you, Ma'am Nelly. Ayan. Buti na alala mo pa ako, Ma'am. Ay, nakakalimot na ako ng dami nyo na kasi. Punta ka sa sa YT. Punta ka dito sa YT, Sir Kabistak. Tagal mo nang hindi sumasali sa Saka ako, Salmotillo Live. Nakalive ako sa YouTube and Facebook. Search niyo lagi, kaya nanalo pati si Ma'am Langki. Buyag. Puriya usog, Ma'am Nelly. And thank you. Ayan. Kasi silang kinanaro din sa kanya kanina ng 200 gigas. Tapos nag-enjoy pa kami kanina kasi may pabudot sa chat. Kagising ko na, wala pa akong talaga sa mukha ko, nag-chat siya na. Nakapajama pa ako kanina. Asan na kayo mga wakwak? Kantahan tayo ngayon. Nasaan na sila?
tapusin ko lang, hugasan ko lang yung pinagkainan ko. Magtapon na ako ng basura. Tapos papasok na. Kasi wala dito yung amo ko eh. Minsan sa nanay niya yun. Bukas pa yun ang gabi, babalik dito. Bakit si na Ma'am Ferlin? Wala din dyan, Ma'am, Mamilongga? Nasa kwarto na yata siya. Sa-video call yun eh. Pa yun, nag-uusap niya. Wala ako kanina, Ma'am Nelly. Kasi pinatid ko yung alaga ko. At saka, pumunta kami sa bahay ng lola, bahay ng amo, tapos bahay ng habol ako sa Zoom kanina. Buti nakahabol ka, ma'am. Tumawag si Bunso, si Jongski. Sabi niya, ate, mag-umpisa na yung Zoom. Sabi niya, nakalimutan ko na nga. Kaya sabi ko sa kanya, i-remind ako Bunso pag bukas na yung Zoom top. Ako nakaakyat na ako kanina sa Zoom, tapos si Sis Ganggay sa kasi Damsi, tanong sa akin, paano daw makapasok? Ayun, buti nag-mute ako, yun na-anhan ko silang dalawa. Hindi daw sila makapasok. Sabi ko kay Sis Ganggay, baka mahina yung internet mo. Buti naman at nakapasok din siya. Malakas kanina yung wifi ko kasi nasa bahay ako ng alaga ko. Nalalaglag din ako kanina nung bandang mga 3 oras na siguro yun sa Pero naman yung wifi? Nalalaglag na ako. Okay naman siya sa wifi yung Zoom. Pero sa YouTube, hindi ako makaakyat, kaya ang ginagawa ko, sinasabi ko talaga yung cellphone ko sa labas. Dito na sa tabi ko yung parehas lang naman na ng wifi. Hindi, yung sa cellular data ko ang ginagamit ko pag umaakyat ako. Dito yung router, Nasa tabi ko lang. May umakyat na. May umakyat. Hindi ko lang alam. Tapon mo na ako. Para makapasok na. Nagkape pa ako ngayon yung natira kong kapitan ng tubig ko na. Maghugas din ako ng pinagkailan ko. Sige ma'am, sige. Tapon ko lang siya tapos pasok na rin. Kaya pa naman ako banyo kay lalabas pa ako mamaya magpataya ng mga ilaw. Ayan, shout out. Nagsumba siya ng Recital, Ma'am Mary. Pinagpawisan din ako Sayaw-sayaw. Ayan, maririnig ko natin ay tama. Nagalit yun. Iingay ng mga makina nila dito.
Ayan, dito ako sa labas. Pasok na tayo, tayo mag-start tayo ng kantahan. Ayan, ang mga nandyan sa Facebook, halina kayo dito sa sa ating mahuwagang YouTube. Pero, kunin ko lang ang aking day. Oh, ang init sa labas. Okay, sa online. Yan. Diba? Isahan na natin. Hindi ko na kinakabit yung stand ng ano ko. Yung microphone ko kasi. Hirapan ako dito. Aking pwesto. Bye.
Hello. Hello. Hello, is real. Tingnan ko nga, may sound siya. Ma'am Nora Cookie. Ayan, shout out Ma'am Nora. Ayun, may music. Wala akong naririnig na music. Hello. Hello, this is me. May boses naman ako, pero yung music sa StreamYard, hindi ko siya marinig. May music siya. Kaso, hello. Guys, hindi ko talaga siya marinig. Hindi ko marinig yung music sa StreamYard. Ang galing ko ng ano. Ma'am Marilo, magsalita ka nga, ma'am, kung naririnig kita.
Asan na yung mga wakwak? Ba't wala nang umakyat? Hala, wala akong marinig, Ma'am Marilo. Wala? Dito kita maririnig sa cellphone na isa. Oh, patay. Patay na. Saglit. Ayusin ko lang. Baka mali lang yung input at saka output. Palitan ko yung cord. Baka ano lang siya, ma'am, low send. Baka yung cord ko. Pero naririnig kita, ma'am. Hello. Sige nga, ma'am. Magsalita ka, ma'am. Hello, mic test, hello. Mic test, 1, 2, Nawala 3, talaga. 1, 2. Saglit. Baba muna ako, ma'am, ha? Baba muna ako. Sige. Wala talaga akong marinig. Wala? Pero naririnig ko na yung sounds. Ayun, okay na. Okay na Ayun, siya, okay na ma'am? siya. Ah. Oo. Ayun. Sige, kantahan Pero na tayo, ma'am. nag-e-echo ka. Nag-echo ako. Naka-default naman siya. Naka-default din na ako yung pero ano. inaalis ko yung alisin ko na yung echo cancellation 'pag ano, Ay, alisin yung 'pag echo cancellation. Pero mas lalo akong pagkakanta nag-echo. pagkakanta lang ako inaalis ko. Ayan. Meron. Okey na siya, Okay na? oo. Okay. Sige. Ano na tayo? Go, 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 Power Rangers. Nasaan na yung iba? Ba't hindi na umakyat yung iba? Baka busy pa. Si Ma'am Nandun si Maris. Ganggay sa ano, eh, nandun si Ma'am Maris Sa? kay Ma'am Ganggay, nag-live si Ma'am Ganggay kasi nakita niya kasi na nilagay mo 11:35. Hala, nag-live si Sis Hmm, Ganggay? Hindi man nag-pop up oo. sa akin. Naku, patay. Sa ano niya, sa FB. Sa Kasi nakita Facebook niya? namin na 11:35 yung nilagay mo, eh, sabi namin, ang tagal pa, sayang yung oras, ayun Hindi, nag-live. nilagay ko lang Hindi yun. man ako Nilagay makaakyat. ko lang yun.
Nilagay ko lang yun doon para para sabi ko may allowance ba, hintayin ko na umalis si amo. Hmm. Kasi anytime naman pwede siyang igo. Oh, pwede ka naman pumasok. Bumabalik yung yung boses. Try nga. Hello. Ayun, wala na. Hello, Ay, meron pa din. hello. Saan ko ba yun naririnig? On my way. Hello. Ayun, Hello. wala na. Nilagay ko sa sa wired headset. Ayun, wala na. Sige, ma'am. Yan, sinong unang Basbasan kakanta mo sa na. atin, ma'am? Bato-bato pick. Bato-bato pick. Wala Ayun, na. sige. Sige, ikaw na muna, ma'am. Kasi busog na busog ako. Ako, nagdalawang itlog ako na nilaga. Okay na Ma'am, yun. ako isang bowl na kanin at saka yung pakbet. Tapos Nakbit may ba naman? Wow, ang sarap. Paborito. Diyos ko, tapos bukas munggo kapitbahay na lang tayo. Ay, naku, paborito. Pagpapawisan talaga ako pag ganyan ang ulam. may sili, no? Sige. Ay, nako. Sige na, Hindi lang ma'am. ako Banat mahilig na. sa sili, ma'am. Sige. Ay, Saglit ako lang muna mahilig ako sa tubig. maama. Ayan, go. Ay, hindi pala nagko-connect sa sa V80 ko. Saglit. What I've done, this is how the pieces fit. You and I shouldn't even try making sense of it. I forgot how we ever came this far. I believe we had reasons, but I don't know what they are. So blame it on my heart. Love moves in mysterious ways. It's always so surprising. A love appears over the horizon. I love you for the rest of my days. But still it's a mystery of how you ever came to me, which only proves love moves in mysterious ways. Heaven knows love is just a chance we take. We make plans, but in love demands of little faith. So hold me close and never ever let me go. Even though we think we know which way the river flows.
It's not the way love gone. Oh, love moves in mysterious ways. It's always so surprising. Oh, love appears over the horizon. I love you for the rest of my days. But still, it's a mystery. How love ever came to me, which only proves love moves in mysterious ways. Like the ticking of love, two hearts beat as one. But I'll never understand the way it's done. Oh, love moves in mysterious ways. It's always so surprising. Oh, love appears over the horizon. I love you for the rest of my days. But still, it's a mystery of how you ever came to me, which only proves love moves in mysterious ways. Love moves in mysterious ways. Alright, it's your turn, Mama Rilu. Bilanki, shout out. Akit ka dito. Akyat naman, Blanche. May galab siya. Nananawagan po kami kay Ma'am Lucy talaga. Akyat na po, ma'am. Nasaan Nasaan po na si kayo? Ma'am Lucy? Natulog kasi si Ma'am Anvance. Kaya nga eh. Baka Nako, natulog din siya. Magkapit-bahay lang ba puyat sila ni Ma'am kagabi eh. Anbang sa ano? Kaya nga Hindi ko alam. Bilangke, umakyat ka dito ah. Bilangke, umakyat ka dito ah. Akyat na, Ma'am Langke. Mag-unwan tayong tatlo. Kay tamis ng ating pagmamahalan. Nagkala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. Ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit na aking palad? Sa pag-ibig ako'y sawing pa. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Paglaruan at pagtasilan.
sila ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, maghintay. Ay maghintay. Ayan, Mami Longga. Ano to? Imelda Papin lahat. Sige, Ma. Meron din ako. Pero itatry Sige. ko Kasi naririnig ko lang to dati sa mga kalulahan, ganun. Ako, ewan ko, nagugustuhan ko yung mga old na kanta. Oo, magaganda siya. Tapos yung nagustuhan ko yung mga ano din, yung mga Bon Jovi, mga ganun. Tapos mga ewan ko ba? Yung mga 90s na kasi Kasi, medyo ano na, mm, over. Sobra-sobra na. kaya nga. Mas maganda yung, Ayan. sige ma'am, banat na. Sige, ito. Global Karaoke TV. Bilangke, akyat ka dito mamaya. Try ko lang to Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo akong may dusa't luhaan. Pangako mo'y walang natupad, bagkat pag-ibig mo pala sa aking huwag. Bigo ang puso kong sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Tama ba ang tono ko? Batid ng lahat na kita'y mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan,
tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Tama ba yun? Ayun, back to you, Mama Rinlo. Imelda Papi. Ano yan, Ma'am Elonga, version mo, version ko. Pwede. Hindi ako sure kung tama yung ano ko, ituno ko. Sige, bibigyan kita ng idea. Wag ganon, sabay ka. Sige, sige. Ganyan kami kagabi eh. Version ni Ma'am Anbangs, version ni Ma'am Maris, version ko. Sige, sige. Pag-aakit sila mamaya, may challenge tayo. Kaya nga. Challenge natin yung isang linggong pag-ibig without S. Gusto ko yun itry eh. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang hindi pag-ibig ko't dangal, iniwan mo akong dumayos sa luha. Pangako mo walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa akin. Bigo ang puso ko sa'yo ay nag-aangat, o kay sakit naman sinabit niya ring palad. Hindi ako laruan ngayong iiwan, matapos ang kinig at pagsawa. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Patid ng lahat na kita'y mapahal, kaya't naibigay sa'yo puso ko't tangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laro ngayong iiwan, matapos ang kinig at pagsawa. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Hindi ako laro ngayong iiwan, matapos ang kinig at pagsawa. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Back to you, Ma'am
Hello. Okay, thank you, Ma'am Marilu. Ayan. Meron pa ako dito. Busy pa daw siya. Oo. Sige na, Mami Longga, banatan mo na. Sige. Imelda Papin pa din. Simula't sa pool, mahal kita, na nalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago, pala't kayo lamang pala, naniniwala naman ako, kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita na akin? Hindi ko alam. Puros lang talagang alam ko. Oy, Sir James. Matulog na kayo, ay. Mag-love shoutout Sir Jason. Sige, banat na, Mami Longga. Gusto mong Gusto mo. makawan, wala akong magagawa. Kung puros lang talaga alam ko. Gilig ng iba. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Simula't sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago, balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung niligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Ay, Apo. Back to you, Ma'am Marilu. Ano pa bang kanta ni Imelda Papin? Imelda. Isang linggong pag-ibig yan. Kantayin natin. Isang linggong pag-ibig. Sige, subukan natin. Without
With S muna, tapos without S. Patay. Nako. Isang linggong pag-ibig. Type natin. Sir Jesse James, umakyat ka nga dito. Huwag kang patawa-tawa dyan sa baba, ha? Ba't ka nandyan sa Facebook? Isang Punta ka linggong dito. Lunes. Punta ka dito sa YouTube. Ng Martes. Kaya natin to. Ano to? May S pa? Wala nang S. Ano muna? With S muna. Version mo, version ko. Hindi ko pa nasubukan. Narinig ko. Nung tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ang puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nagawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, ginawa ko iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo ay sadyang kay sarap, sa isang itlap lang nawala. Kakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nagawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, ginawa ko iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo ng sadyang kay sa isang itlap lang nawala ring lahat. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka, ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo ng sadyang kay sarap, sa isang itlap lang nawala rin lahat. Ayan. Hello, guys.
Ayan. Pinapractice ko yung without S. Natatawa ako. Ang hirap na. Lunes, Martes, tapos Martes, Oo. Miyerkules. Habang kumakanta ka, ako sumasabay ako sa'yo without S. Natawa ako. Ay, nasaan na kaya sana dumating sila bago tayo mag-ano, without S. Kaya nga, wala na sila. Ano natin, parang hindi ako nakashare sa GC. Nang magising sila doon. Mag-ano ka na Antayin dun, mo ma'am, lang. kasi wala akong cellphone din eh. Opo, mag-share muna ako dun sa kanila. Sige, ma'am. Invite. Ayan. Magbaba ako ng hagdan doon. Parang hindi pa yata sila nagigising doon. Kasi ang alam nila 11:35. Alam naman kasi nila nagse-set up talaga ng ng live sa gabi ganyang oras, pero nagla-live ako advance. Ayan, nandoon na sa GC yung hagdan. Sige, game. Isang linggang pag-ibig. With S. With S muna. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Ukay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Ukay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo'y sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Ukay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Ukay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo ay sadyang kay sarap,
Sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Ukay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Ukay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo ay sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Ay, Diyos ko, Lord. Okay, back to you, Ma'am Marilu. Without S. Ay, pag nandito na sila, mas marami tayo. Sige. Sige, babaintayin natin sila. Ba't hindi na sila ano? Ito, Tawagin ko nga sila dun sa GC. Ma-mention ba sila pag everyone? Parang hindi, no? parang hindi. Isa-isahin na lang. Oo, shout out mo na lang sila. Mm-mm. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Labis kong dinamdam, pag-ibig ko'y bigo. Siya yung ibig sa'yo, talaga ng pagmamahal ko. Nilimot na ng dahil sa'yo, dapat kong tanggapin sa pagkakalit ko. Ang kaligayahan lahat sa'yo, ang lahat ay matitiis ko. Di ko subok at alam ganito ang hapit ng puso ko. Ano na ba ang wala ko? At siya bakit sa iyo nagsasamigaw ang aking damdamin? Paglahay di ko kayang pigilin. Inibig ko, inibig ko. Ngunit ang aking dahil sa'yo, dapat kong tanggapin sa pagkakalit ko. Ang kaligayahan niya ay nasa sa'yo, ang lahat ay matitiis ko. Di ko sapat akalain ganito ang aking daramdaman ng puso ko. Ano na ba ang akala ko? Siya ay nakakit sa'yo, nagsasamigaw ang aking damdamin. Pag-ibig ko kayang pigilin. Inibig ko ang ibig nagsasamigaw ang aking damdamin.
Ayan, Mami Longga. Ba't wala na sila? Nasaan na? Nag-send na sila doon sa GC, pero wala pa. Hindi pa sila dumating. Ayan, ito try ko pa rin, Imelda, Bapin pa din. Ay, Diyos ko Lord. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin. Nang ibigin kita, marami ang naibig. May nagsabi, marahil nga raw ako ay pangalan. Hindi ko alam. Huwag na yan, maghanap na lang ako ng iba, Diyos ko. Anong title niyan, Mami Longga? Ano, bulong ng damdamin ko. Sige. Bulong Kakantahin ng ko mamaya. damdamin. Mamaya pa, susubukan ko rin. Maghanap ka na ng ibang maghanap Iba na ka sa lang. Eva Eugenio. Ito. Itry ko tong luha ng ages. Wow! Dirita. Matulog na kayo. Sir James, makit ka kaya dito? So, baho ang taas nito. Lakas talaga ng loob ko. Go! Kala ko ikaw ay aking totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Di nais kong mapalapit sa'yo, di nais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit at ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ang isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At itong iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pababayaran mo. Sabay. Tingnan mo ang katotohanan, na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin ding nasasaktan, ang puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit at ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo na kahit nasa luha, babayaran ko. Alam, ba't nag-iba yung lyrics? Na kahit nasa luha, pagbabayaran mo.
Ayoko nang mangarap, ayoko nang tumingin, ayoko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Ayoko nang mangarap, ayoko nang tumingin, ayoko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman. Agoy, umulan na. Back to you, Marilu. Wala pa talaga sila. Ano nangyari? Nag-boycott na kayo? Sige, subukan nga rin natin tong bulong ng damdamin. Nabubulol ako sa ipin ko kasi kapapalit lang kagabi. Naiibigin kita, may nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi balik ang bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Marami ang naibig. May nagsabi marahil nga raw ako ay hangal. Ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Masanggal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong kapal? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mahusgan. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ibigin kita, maraming nagtahan. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi balik ang bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Ibigin kita, marami ang naibig. May nagsabi marahil nga raw ako ay hangal. Ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Masanggal ang mga
Ayan. Thank you, Ma'am Maris. Ma'am Maris. Akyat na, Ma'am Maris. Andyan na yung pambato natin sa Cavite. Welcome. Ayan, disconnect. Ano pa siya? Device disconnected. Okay, ayan. Antahin ko muna to. Napasarap kwentuhan namin ni Ma'am Ganggay eh. If I had to live my life without near me, the days would never diba? The nights would seem so long. With you I sing forever you clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us there where you go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world change my whole world. Nothing's gonna change my love for you. The road ahead is not too easy. Our love will lead the way of us, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. Hindi ko alam. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Kahingal man to na kanta, uy. Maris, ikaw na. It's your turn na. Uy, kalo. Hiningal ako doon. Hindi kaya, ang taas. Mamaris! Nasaan si Mamaris? Wala kang boses, nakamute ka. Di pa tapos tinapos mo na kaagad. Ang taas, hindi ko kaya, hinihingal ako. Sige. Tapos kaagad. Sige. Hindi ko kaya yun, nakala ko kaya ko lang. Kala lang pala. Sige. Mamamas ko po. Namamas ko po. Mga ruling ka eh. idea of a perfect Christmas is to spend Hindi man yan karaoke. May Hindi nga. Naku, Mama Rilo, may nangaruling agad sa atin. Pagpasok na lang.
Nagpaparamdam ko eh. Merry Christmas po, Ninang! My idea of a perfect Christmas is to spend it with you. In a party, I'll be there for two. Anywhere with you is a great thing to you. Season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too. My whole life with you. Looking through some photographs, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparking lights all over town. Children's carol in the air. By the Christmas a shower stardust appear. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Looking through some old photographs, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparking lights all over town. Children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stars in your hair. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending with you. Namamas ko po. Sa susunod na taon na po. Oh, dahil nandito na si Mama Maris, mag-ano na, magbiritan na. Sige, umpisahan ko na magbirit. Ala. Subukan natin to. Whitney Houston. Aray. I believe the children are our future.
Teach them well and let them fade away. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to. Everybody's searching for a hero. People need someone to look out to. Never found anyone to fulfill my need. A lonely place to be, and so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself is it the greatest love of all. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead away. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. 'Cause the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The greatest love of all is it to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. Chance that's special that you've been dreaming of. Leads you to a lonely place. Find your strength in love. Back to you, host. Naghahanap ako ng kakantahin ko. Wala akong makita. Ito na lang. Sige na, birit na. Kay Biritan man. Ito na lang. Good luck. Thanks for watching. Wala pa nga eh.
Cover speech. Magbirit ka na rin. Ito. Ay, birit man to eh. Naglalagay ng kolorine sa aking mukha para din nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Iniinsayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Sis Ganggay, shout out! Akyat ka dito. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. At ang hirap mapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? So Lord, tabang. Sus Ganggay, akit ka na. Ayan. Back to you, Mama Maris. Mama Maris, where na you? Nasaan si Mama Maris? Wala naman siya dyan. Ma'am Maris, where are you now? Ma'am Ganggay, akyat na para ikaw naman ang isang bumirit din eh. Nawala na si Mama Maris. Ma'am Maris, where are you? Baka nag-ano. Mama nag-press- Maris, Sige, it's your turn. Sayang yung oras. Ako na, para dalawa nang kakantahin mamaya ni Ma'am Maris. Ma'am Sige, Maris, sige.
Ako na to. Sige, go, ma'am. Go, ma'am. Balik sa Tagalog. Tapat ang puso ko at ito'y hindi mababago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling nagwawalis. Ay rami ng winasak na tahanan, ay rami ng matang pinaluha, ay rami ng pusong sinagatan o tukso. Layuan mo ako, kaya sabihin na ako'y di magdaranggi, pagkat ako'y tao, may puso't damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay di padadapit, tuksong kay rami na winasak na damdamin, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinagatan o tukso. Layuan mo ako, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinagatan o tukso. Layuan mo ako, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinagatan o tukso. Layuan mo ako. Ayan, Ma'am Maris, are you there? Ma'am Sis Maris, Ganggay, you akyat ka na. should, Akyat ka na. you should sing twice. Kasi Ah. nawala yung slot mo. Really? Akala mo, walang tusok ka? Mga الدور على طرق لتقوية شعرك. رايورين بتركيبة الطبيعية Try ko lang. لكون شعرك من الداخل.
this moment. Help us be now from this moment. Now I don't want right beside you. It's where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you, oh my love. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams come true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. Oh. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All I need is just to do your eyes, my dreams come true because of you. This as long as I live, I will love you. I promise you this, there's nothing I wouldn't give from this moment. I love you. As long as I live, from this moment on. Grabe. Next na tayo. Ako ba? لو سألت عن صالوني الكل حيقول لك Teka lang. دور سيء اوف مستحيل نشيل البقع ويتقلب زي ما هو مستحيل شكلك ما سمعتي بالاختراع الجديد ايه الجل الجديد يزيل أصعب البقع لنظافة منورة. Ang haba nga mo ng ads. Mag-download ka kaya ng Your Ng? Your Cover. Hindi ko pa nasusubukan. Try mo, wala siyang ad. I don't wanna use you, but I don't wanna use you just to help somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry.
Time to really much matter to anyone anymore. But like a fall, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through the door. There's a danger in loving somebody too much, and it sucks when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. I can never change you. I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not deserve you. Baby, just wanna have it all. It makes us sound like a thunder. It makes me feel like a rain. And like a fool, I'll never see the truth. I kept thinking something's gonna change. There's a danger in loving somebody too much, and it's such when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Oh, baby, when it's late and you're all alone, are there things that you wanted to say? Can you be beside me in the bed? Just beside me, you where I used to lay. And there's a stranger in love and somebody too much, and it says when you know it's your heart taken touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love just ain't enough. It's like this. Next. Mami Longga. Ako na pala. Ayan. Good night, Ganggay. Alright. Try ko to. I want to be a day to be the best of me. I'm only one, but not alone. My finish day is yet unknown. I broke my heart for every day. There's the spin. I face the pain. I rise and fall. Yet through it all, this much remains. I want one moment in
when I'm more than I thought I could be. When all my dreams are broken away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel eternity. I've lived to be the very best. I want it all. No time for leave. I've laid a plan. Now lay the chance here in my hands. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are hard fade away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then at that one moment of time, I will feel eternity. Yeah. You're a winner for a lifetime. If you seize that one moment in time, make me shine. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all my dreams are harboured away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will be free. I will be free. Diyos ko, Lord na po. Alright. Back to you, Marilu. Mag-last song na ako, ha? Sige. Kasi babagsak na yung mata ko. Okay, namamas ko po. Umamas ko din. Para ma-relax yung otak. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pa darating, walang ibang iniiling. Pangarap ko ikaw
Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling. At sa mga araw pang darating, pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko ikaw pa rin. Ayan. Back to Yan. Thank you, Mama Rilu. Thank you, Mama Rilu. Ako'y naantok na talaga. Maris, Nagikab ka na. Nagikab ka na. nakanta nga ako, nahigaw, napuputo. Maris, sa ka? Okay. It's your turn, Mama Riz. Mama Riz. Good night everyone. Good night, Mama Rilu. Thank you. Thank you. Maris, mauna na ako. Sige po. Sige po. Sige. Good night. Good night. Thank you. Mag-busy na lang ako Thank para you. gawin kong pampatulog. Pampatulog. Hindi ka makakatulog. Wag na kayong magbiritan. Yung ano na lang. yung mga Hindi ka song na makakatulog. para Baka hindi ka makakatulog niyan. Okay. Good night. Thank you. Enjoy. Night. Saan na ba yung ano dito? Tayong dalawa, Maris. One on one. Hello.
Mahirap man ang buhay, aking matitis. Basta't walang tanikalang nakatali sa liig. Hirap ay makataya kung ako ay wala na. Sakit ko ng agila sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Kailan ang tamang oras upang labanan ang mga pang-aating sagad na sa aking dating. Ngunit walang kalayaan habang naroroon ang kuko ng agila sa leg ko nakabaon. Ako'y malayain sa kuko ng agila. Mapag-alipin, mahirap man ang buhay, aking matitis. Basta't walang tanikalang nakatali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang naroroon ang kuko ng agila sa leg ko nakabaon. Ako'y malayain sa kuko ng agila. Mapag-alipin, sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Ako'y malayain sa kuko ng agila. Mapag-alipin, ako'y palayain sa kuko ng agila. Mapag-alipin, Nakanta na ni Mama Release Sundan. Ang kay Freddy Aguilar. Ano ba yung ano? Yung alin? Yung alin? Sa Paskong Darating. No, yung kay Freddy Aguilar. Parang. Nakita niyo. Yung huli niyang kinanta. Ayan, di ba? Pag na yan. Hanap na lang tayo. Oo, wag na yan. 'Yan.
Nasaan na yung ano, yung isang ano, pampasko ni ano, ni Freddy Aguilar. Maganda rin yun eh. Ito na I-search nga mo. lang. Kay Ariel Rivera. Asan si ano, si Ma'am Perlin, tsaka si ano, madang, Si Ferlen, gusto mong marinig? Patayin mo muna yung music mo. Mamaris. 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 na. Naririnig mo? Yung tala. Ha? Oh. Sabi ko, Ah. si Ferlin, hinahanap mo. Ah. Gusto mo marinig. Gusto mo marinig. Oh. Saglit. Di mo ako marinig. Saglit. Di mo. Saglit. Naririnig mo? Narinig mo? Hindi. Nalaglag. Nasaan ka na, Mamaris? Nalaglag ko. Kaya mo yan. Akyat mo sarili mo. Alin. Naririnig kita, hindi mo ako marinig. Naririnig na kita kanina. Tapos may pinaparinig ako sa'yo. Hindi mo narinig. Hindi. Naghagok na si Ferlin. Ah. Napagod. Kasi galing sila dun kanina sa kabila. Ikaw na iwan dyan. Sige, kanta ka na. May patalastas pa. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangat lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap ka na pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangat lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap ka na pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka
sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig ko. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Okay, next. Hinahanap ko yung ano. Sige, Okay. ikaw muna. Ha? Sige, hanapin mo muna yung next mo na kakantahin. Sige. Ikaw muna. Sige. Karaoke Kia. Karaoke, Kyo. Di ko naman akalain na, di ko rin inaasahan pa, na ang tulad mo ay aking makilala. Kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas, tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Amares, bubalik ka. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Bigay ka ng may kapal. Alright. So, may next, next song pa. Ayan, ito muna. Sabik ng mahalikan, mayakap at masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayaw? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhang, uhang, uhang. Di na mapakali, puso'y nagmamadaling lambingin at suyuin ka. O aking giling, ako'y iyong. Kahit pa matalisod, mapagod at umigay ang tuhod, di ako hinto. Ikaw ang aking dulong. Mawala man ang anino ko, nandito ka, o ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit uhang sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayaw? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhang, uhang, uhang. Nauupaw, naliligaw, nanliligaw, umihiyaw. Nakakatulala, bawat oras ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa iyong sayaw? Laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Nananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Alright, back to you, Mama S. Uhaw na uhaw. Uhaw. Ako'y nauhaw. Uhaw. Ako'y nauhaw, yun ang tubig. Ito nakita ko na siya. Pasko ng damdamin pala. Mama Res,
Saglit lang, Mama Risa. Ikaw muna. Lahat itong mga pag-ibig sa lupang sinilangan ako'y Ano? Ano? Hindi ko narinig. Nagawa ng lahat itong mga pag-ibig sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Okay, tagal di naman ng aking pagkalayo sa kagustuhan kong hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking pinuno. Mga mahal ko ang nagpalagas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sabayan kong kay tagal ding di ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, tuwid ang upuan. Lalapag na ang eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadaramay walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin. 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 Nagbunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Okay, tagal din naman ng aking pagkalayo sa kagustuhan kong hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking ginuno. Mga mahal ko ang nagpalagas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sabayan kong kay tagal din hindi ko nasilip. Ngayon nga'y muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag na ang eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadaramay walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin.
Pasko ang damdamin, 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 Pasko. Ano kaya? Ay, خلي علاقتك مع بشرتك تكون أفضل. ببانثين لعلاقة عميقة مع بشرتك. Hindi ko kaya yan. Ano, Nagulat ako. Maris? Nagulat ako sa araw-gabi. Pag kita aalala ka't di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Nagtatanong ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang tintig ng puso ko. Hahayaan ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa ay mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahal? Mawawala ay di ba't sayang naman? Pinitis natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na ulitin ang pag-ibig natin. Naging ikaw lang at ako. Malakas ba yung echo ko? Parang lakas. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang tintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa ay mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahal? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Pinitis natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na ulitin ang pag-ibig natin. Ngunit ikaw lang ako. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako.
ikaw lang ako. Next. Ayan, ang galing. Ayan, so it's my turn. My turn na ba, ma'am? Or may isa ka pa? So, hindi niya na ako sinasagot, kaya it's my turn. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple girl who's so in love with you. I may not have much to show, the diamonds that glow. Healthy, ready-to-eat salmon. Sima is the best. Where you go. Ano yan? But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special guy like you, from a simple girl who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, me just am so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years we see you through. Still I've been waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special guy like you, from a simple girl who's so in love with you. Diba? Tapos agad. Pero may isa pa ako. Wala. Wala. Hindi yan. Nawala ko. Ito na lang. Alright, ayan. Ma'am Marilo, hindi ka nakatulog, no? Wala, nalaglag pala sa mga nangyayari. Hindi ka nakatulog, no?
kusang natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nanalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Ngayon hanap-hanap pa rin lason mong halik. Hindi rin nakikisabay ang aking mic. Ako'y nadati-rati kay init ng liyan. Agad akong nadadarang kapag ikaw ay yumakap. Iyo'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nanalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Aboy! Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Lason mong halik. Alright, back to you, memories. Zile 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 yo alergial mile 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 mile. Okay, Mama Riz, it's your turn. My turn. Ano ba? Oh, sige, it's my turn ha. Magigising si Ma'am Marilo dito. Marilo, bangon dyan. Magigising si Ma'am Marilo. Gagol, yun ang lupa ka, heck. Tingnan mo, nagising nga siya, hindi yan siya makatulog kay tingnan mo, nandyan ko sa baba.
excited. Another step comes slowly, child is slowly taken. And the violence causes silence. Who are we mistaken? But you say it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tongues and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. In your head, in your head, somewhere, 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 what's in your head? In your head, somewhere, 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 oh, do, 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 do. Another mother's breaking, heart is taken over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old team since 1916. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. In your head, in your head, somewhere, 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 what's in your head? In your head, somewhere, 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 oh, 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 oh. Ang haba ng isa pa, pampagising. Sigurado gising si Ma'am Marilo. Kung naka-BG yan. Ay, ba't ito? Ayoko niyan. Try ko to.
Son, my life is still trying to get up great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world wasn't made up of this brotherhood of men. For whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed, get it all out what's in my head. I'm feeling a little peculiar. And so I rise in the morning and step outside and I take a deep breath and I get real tired. Scream for me that what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I say, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going on? Oh. And I try, oh my God, try. I try all the time in this institution, and afraid, oh my God, afraid. I pray everything for revolution. And so I cry sometimes when I'm lying in bed, just get it all out what's in my head. I'm feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream on my back, what's going on? And I say, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? And I say, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going on? And I say, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going on? And I say, yeah, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? Ooh. And my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. Alright. Thank you so much, Ma'am Maris. Ayan. Okay, meron ba? Isa ka pa? Sige.
Ito, itry ko to first time. Okay, meron First ba? time. Okay. First time. Bisaya ito pero itry ko. Alright. Yay! Charot. Uy na problema kung asa na makakita sa dahon nga laya. Kung amigo nagtinga, dili na siya mahimutang mo sakit iyang dughan. Kay dugay na daw siyang wala ka para pam pam rapapapapam pam rapapapapam pam. Dako iyang isiyampot sa dalunggan rapapapapam pam rapapapapam pam. Lami ang naturagi kang sa kaiyahan. Ingon siya, pisis, di na tinuod. Ang tinuod, ana, isa pagkabungtod. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Abanti lang gamay, ipadayon ang tulo. Rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Taku ay ang isiabot sa dalunggan. Rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Dami ang natural, ka sa inayahan. Yeah. Oh. Manong gihatag man sa atong amahan, gipatubo ang tanong para ato ang tanan. Pero ingon di babagan, inyong bawalan ang inyong gikaon. Bato amo kay utang, rapapapam-pam, rapapapapam-pam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Kami ang natural gikan sa kaiyahan, rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Kami ang natural gikan sa inayahan. Yeah, yeah, yeah. Alright. Anong gihatag man sa atong amahan, di patubo ang tanong para sa atong tanan. Pero pagalan, iyong gibawalan, kay inyong gikaon, bato amora ang utan. Rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Uyang isiabot sa dalunggan, rapapapapam-pam, rapapapapam-pam. Lami ang natural gikas sa kaiyahan. Yeah, eh, eh. Alright. Alright. Okay, isa pa. Ay, wait lang. Magandang araw po mga guys. Kasama Nawala na tuloy yung kakantahin ko. Wait lang. Tan taran taran tan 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 tan.
Nawala na tuloy ang ano ko. Saan na ba yan? Ito na lang. Okay, so alright. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Paano ko kaya sasabi sa'yo na ikaw ang tinipid puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo,
pagkat ikaw sinta gawa mahal. Alright, Berlin to shout out. Nagising ka, Ma'am Berlin. Akala ko ba Nagising tulog siya kay yan? may tumawag. Nagising siya kay may tumawag. Tumawag sa kanya. Okay, Mama Riz, it's your turn. Akit ka, Perlin. Kanta ka. Tapos balik ka ulit tulog. Balik ka ulit tulog ka. لكل هذه البقع والجراثيم أكيد كلوركس يقدر ينظفه ويطهره. Ganda, haba ng commercial. Kanina pa pala ako nakatingin. Ayun, nalaglag nga si Mama Rez. Mama Rez, sakit ka na. Ikaw ang laman. Okay, so habang hintay natin si Mama Rez, kantahan natin. Ano pang kakantahin ko, guys? Okay. Ayan. Dahil hindi pa siya talaga nakabalik. Ayun. Nandyan na siya. Okay, Mama Riz. Where na yun? Wala signal ka. Ayan, sabi ko na. Naghihintay ako ng kanta mo. Pagtingin ko, nagpilit. Wala. Here we stand today, like we always dream, starting out our life together. Light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feelings start to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day.
Not so long ago, this earth was just a field of cold and lonely space without you. Now everything's alive, now everything's revealed, and the story of life is all about going through your nights. I will shelter you and forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word I say on this day. I've been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On the day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here we stand, like I planned. They say you'll always get me this way, like on this day. Mamadali. Eto. خطوة خطوة يكبر الوطن ويزيد غد، يكبر بالمفكرين وبالمنجزين، يعدون للغد ويحتفون بالمجد، معا يعملون لوطن من ذهب يضم شعب من ذهب. تهانينا باليوم الوطني السعودي. فيريرو روشي. غلا الوطن بعياله. Take my hand, touch my face, let me feel your embrace. Let me see in your eyes that you want. Say goodbye. Just tell me how you feel. I don't know what you're thinking anymore. And if you need me, you tease me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that you're love for real. And if you love me, hold me in your arms where I belong. So while I'm feeling strong, I'll sing you one last song. Let me pass, time has passed. Do you feel this will last?
If you don't, why then stay? Take your wings, fly away. I love you way too much to wanna be the one who brings you down. And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that you're not for real. And if you love me, you hold me in your arms where I belong. So while I'm feeling strong, I'll sing you one last song. One last song I sing for you like I always do. And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that you're not for real. And if you love me, you hold me in your arms where I belong. So while I'm feeling strong, I'll sing you one last song. One last song. Next. Zero. Okay, it's all right. Thank you, Mama Res. Ayan. It's my turn. Stuck on you. I've got this feeling down in my soul. Yes, I can't. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way, but I gotta stay. I'm stuck on you, been up for too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way, but I gotta stay. I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles and throw them all away.
this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be again. Yes, I'm on my way. Might have glad you stayed. Needs time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love, and bring back your love someday. I will be there. I will be there. Fight, baby, fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love, can bring back down the fall someday. I will be there. I will be there. If we go again all the way from the start, I would try to change the things that killed our love. Pride has built a wall so strong that I can't get through. This is really no chance. Start once again. I'm loving you. Ilang? Yeah, OFW, hindi pala kayo tapos. Akit ka dito, kay kakanta ka rin. Mamari, sabihin mo lang kung matutulog ka naman. Try, baby, try to trust in my love again. I will be there. I will be there. Love, our love, just shouldn't be thrown away. I will be there. I will be there. If we go again all the way from the start, I would try to change the things that killed our love.
Your pride has built a wall so strong that I can't get through. Is there really no chance to start once again? If we go again all the way from the start, I would try to change the things that killed our love. Yes, I've hurt your pride, and I should give me a chance. This can't be the end. I'm still loving you. I'm still loving you. I'm still loving you. I need your love. I'm still loving you. Still loving you, baby. Tagay. Okay, all right. Mama Riz. Ano? It's your turn. Maglalasong na ako. Sige, Mama Riz. Bilang kay akyat ka. Lasong na si Sir Von Garcia, shout out. Angki. Paghilom kay batuhin. Ano daw? Umaga na. Ano daw? Sabi niya, paghilom kay batuhin ka og silingan. Bakit ka dito? Hello, Pilipinas. Good morning. Alone with you inside. A thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. You should know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. See the sunlight in your hair. Tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you someone? Or is something in your heart?
Oh, I haven't got a clue. But let me start. I love you. Hello. Wa na, lalaglag na si Mamaris. Nasaan na yung Mamaris? Nag-ikot-ikot ka naman. Mamaris, where na yun? Dito na mi. Hello. This is me you're looking for. This is me you're looking for. Wala na, Mamaris. Nagtuyok-tuyok ka naman. Sir Bon Garcia, maayong buntag. Bisaya pala to si Sir Bon Garcia. Dalaglag na talaga. Bilang kay pag ready diya kay mag-ano ka. Ma'am Maris, thank you so much, Ma'am Maris. And good night. Ayan, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong gabi. Ayan, thank you. Di ba, nag-last song siya, tapos doon ba siya nag-tuyok-tuyok? Ayan, Ma'am Maris, thank you. And good night. Ayan. Bilang kay Beridi, ha? Nagplanta pa ko do. Kaya nga, Beridi, magkanta muna ako. Kaya nalaglag man si Ma'am Maris. Bilak ng kagang. Ha, kalakas man. Kalakas. Bunga nga ako ba? Iskalag. Try ko lang. Ano ba ito? Hindi ko to alam. Kala ko lang pala. Kala ko lang yun. Kala ko lang pala yun. Alam ko. Ano ba yan? Parang chorus lang yata ang alam ko dun. Taka man ko eh. Ito. Hoy, di na ako makaakyat. Napatulog na ata ako ng signal ko. Kaya nga, Ma'am Maris, sakto, di ba? Thank you, Ma'am Maris. Thank you, and good night. It's hard. Hindi ko din alam. Naghanap ako yung alam ko. Yung puros lang siguro yung alam ko dito. Diyos ko. Good night na sa inyo. Good night din sa iyo, Ma'am Maris. And thank you. Yan, thank you so much. Love you for being my eyes when I couldn't see
parting man. Hindi ko alam. Ito nga, kantahin ko nga itong hero. Ano ba itong hero? Kanino ba itong hero? Hero, you're my hero! Hindi ko alam. Nag-ano lang talaga ako dito. Hero. Let me be your hero. What is just if I ask you to dance? Tama ba? Would you run and never look back? Oh, diba? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Oh. Would you tremble if I touch your lips? Would you love? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss you away the pain. I will stand you by forever. Stand by you forever. You can't take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run or hide your life? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss you away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Oh, I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah, baby. I have lost my mind. Well, I don't care. You're here tonight. Chorus lang talaga alam ko, guys. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take it. Ganap na nga lang ako ng makakausap ko. Kakausap. Try ko nga to. Diba? Nagana ako lahat ng kanta tinusubukan ko kung alam ko. Ano to? Bilis naman, wala pa nga. Bilis mo, ano ba to? Ay, nakikilig ako.
Kinikilig ako sa lamig. Ano, mag-ready ka na dyan ng piit mo. Do you know what's worth fighting for? Ano ba tulog ko? When it's not worth dying for. Does it take your breath away and you feel yourself so completely? Diba? Does the pain weigh out the pride and you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You're trying. 21 guys, lay down your arms, give up the fight. 21 guys, throw up your arms into the sky. You and I. When you're at the end of the road and you lost all sense of control and your thoughts stop taking their toll, when your mind breaks the spirit of your soul, your faith falls on broken glass and the hangover doesn't pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins. 21 guns, lay out your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. You and I. Did you try to live on your own when you burn down the house and home? Did you stand too close to fire like a liar looking for forgiveness from a stone? When it's time to live and live, and you can't get another try. Something inside is hard as that. You're in ruins. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. 21 guns, throw up your arms into the sky. 21 guys, throw up your arms into the sky. You and I. All right, it's your turn. Langke OFW Blanks.
Talaga? Yeah, sino pa ba? May kasama pa ba tayo dito? Baka may nakikita ka dyan na hindi ko nakikita, ha? مستحيل نقدر نشيل بقعة صعبة كذي. اريال جل الجديد يشيل أصعب Uy, ang ads mo. Go. More. Shout out Sir Kabugto ni Orly and Sir John Lasso. Mega love shout out sa inyong dalawa. Good morning. Ayan, thank you sa pagbisita sa aking munting tahanan. Charot! Ayan, kantahan lang kami dito, guys. Batag, mabalok ani. Go. Kaya mo yan. Like a sunrise, like a rainbow on my soul. And I wonder why you look at me like that. That behind won't in me, but it feels like love. I'm gonna take this moment and make it last forever. I'm gonna give my heart away to pray together. That's my life. You're the only girl that I need, 'cause you're more beautiful than I have ever seen. I'm gonna take this night and make it evergreen. Like an angel, like velvet to my skin. And I wonder why you wanna stay the night that you're dreaming behind. Don't tell me, but it feels like love. I'm gonna take this moment and make it last forever. I'm gonna give my heart away and pray we stay together. The reason you're the only girl that I need, 'cause you're more beautiful than I have ever seen. I'm gonna take this night and make it evergreen. Oh yeah, yeah. Don't tell me, but it feels like a love. I'm gonna take this moment and make it last forever. I'm gonna give my heart away and we will stay together. 'Cause you're the one that prays on. You're the only girl that I need, 'cause you're more beautiful than I have ever seen. I'm gonna take this moment, make it last forever. I'm gonna give my heart away and we will stay together. Yes, you're the only girl that I need, 'cause I have ever seen. I'm gonna take this night and make it evergreen. Oh, make it evergreen.
Ay, kanila bayan at silingan. Last. Anong last? Last agad? Sige, bawi ka. Pakita ka man. Ka man nagpapakita. Braso man na nagpapakita. Hindi niya ako narinig. In my heart, there is heaven in my heart. I remember when you said that you will be here forever. Did you mean that I did the same? I was yesterday, and I feel your sleep, but in your hand, I'm not so far away. I was a this time I cried. I was no business more than wrong. I have learned to live my life beside you. Maybe because I'm a man. I can take my love, touch me once again. And just keep on dreaming till my heart. Sige, paakyat na dyan sila straight. Without me to see, I guess I yesterday. I'm afraid that you won't stay, but in your eyes so far away. I this time I was afraid to take this life from my head. I have learned to live a life beside you. Maybe we just need to be tonight. I think you will find it's you. Say once again, sleep and dream until Kaya pa. Sige, ako muna. Ako muna hanap ka ng next mo na kakantayin. Naputol akong ugat ni Cindy. Ha? Naputol akong ugat. As Putulin mo ugat. Pangita na dahil sa next mga kantahon kay ako muna. Okay? Ayaw. la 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 la. You can dance, you can dive, having the time of your life. Ooh, let's see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music
Getting on this way, come to look for me. Anybody could be that guy. Nights the young music on. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. You're in sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh, yeah. You can dance, you can dance, having the time of your life. Oh, let's see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. You're a kisser, you turn it on. Leave the burning down. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can dance, having the time of your life. Oh, let's see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Nalaglag na sila. Yay! Akit B. Yun. You can dance, you can dive, having the time of your life. Oh, let's see that girl, watch that scene. Digging the dancing queen. Woo! All right. Okay. Try natin to. Gusto niya pa? Bilang ke, kaya pa ba? Loading ka, be. O, nalaglag pa. Akit ulit, be, akit. Singers PH. All right. When the rumble runs and starts, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway more, like a flower bending in the breeze. Bend with me, sway the ear, bliss. When you dance in your house, stay with me, sway with me. Other dancer may be on the floor there, but my eyes will say only you have the magic technique. When you say I go weak, I can hear the sound of violence long before it begins. Woo! Make me feel only sway me, sway me now.
Other dancer may be on the floor, girl, but my eyes see only you. Only you got a magic with me. When you swing the when marimba rhymes start to play, dance with me, make me swing. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me on. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance, you have a way with me. When marimba start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending, bend with me, sway with me. Ay, Lord. Naluding na. Naglading-lading na. Thank you, Sir Kabugdog. Thank you for staying. Marimba start to play. Dance with me, make me swing. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close. Diba? Ano bilangke? Asan ka na? Nagloading ka naman, be. Kaya mo yan. Baba ka ulit tapos akyat. Nalaglag ka nga. Diyos ko. Pati ako dito nagluluding-luding. Sabi na, matulog ka na. Matulog ka na. Matulog na daw, sabi ng ano. Diyos ko, Lord. Magalas-dos na rin dito, no? Bilang kay kaya mo yan, be. Karaoke TV. Okay, be. Kaya mo yan. Ikaw lang. Akyat lang. The first time. Yeah, looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one I love, the one that I dream of. You're still the one I kiss goodnight. And nothing better. We bet the odds together. I'm glad we didn't listen. Look what we're missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Oh, you're still the one I run to, the one I belong to. You're still the one I want for life.
still the one that I love, the one I want to dream of. You're still the one I kiss good night. You're still the one. Okay, shout out Sir John Lasso Kadagat TV. Ayan. At shout out kay Chiska at Nadine Lasso. Ayan. Shout out, girl. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss good night. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. Alright, thank you. Bilang kay kaya pa? Ayan, good morning. Shout out nga pala kay Hindi ko sa kaya mga sila anak ni makita. Sir Ikaw na mag-shout out. Jun Lasso Kadagat TV. Ayan. Sabi niya dito pa shout out sa anak ko, Cheska and Nadine Lasso. Ayan. Good morning. Good morning sa inyong dalawa dyan. Good Baby morning sa Cheska inyong dalawa, and Sir Lasso. Nadine Lasso. Ayan. Nag-breakfast na ba kayo? Ayan. Thank you, Sir John Lasso. Bilangke, ano na nangyari sa'yo dyan? Nandito pa. Ano? May tao, wala. Be. Loading. Dito. Nangyari dito. Kahit ako dito, naglo-loading na rin ang isang phone ko. Stuck on you. Okay, kung ayaw niya, maghanap tayo ng iba. Charot ko yun, pag ayaw. Wala yun. Erase. Bilangki. Ano na be? Kaya o kaya? Parang parang umipik. Parang parang umipik. O ano? Nandyan o wala? Be. Hindi. As in, nag-loading siya dito. Nandyan ako sa likod. Oh, na-accept na kita, pero loading ka. Na-accept na kita, pero loading ka ito. Nag-YouTube. Umitim na yung screen mo dyan. Ayan. Mag-restart ka ulit ng phone mo. Nag-YouTube nga din dito sa akin, be. Siguro sa pangkalahatan na yan dito. Pinapatulog na tayo.
So, kaya mo po ba? Pag hindi na to kaya magtutuyo mag-end na rin ako. Ano? Be-loading. Nalaglag ka naman na. Kahit yung isang phone ko dito, nag-loading siya. Baka yung ano na dito, yung network na talaga ang ang sumuko sa atin. Sabi niya, grabe kayo magpuyat Damot sa puyat yan Alas-dos na Huwag alas-dos na dito. Wala pa kayong balak na tulog. Ay, Diyos ko. Wala kasi dito yung amo ko kaya, labos-labos natin. Ay, Diyos ko, Lord. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ikaw ay masaya? Naku. Ayan. Mayroon wala. Ito? Loading to the Ayan. Loading pa rin. Loading pa rin, no? Hindi. Ayan. Loading pa rin. Tulog din. Dito yung amo. So, Natkit na talaga ng proyect yan. Ano na? Ayan, loading mo. Loading stage. At ang hirap, magpapanggap pa ba akong Wala pa rin, no? ako ay masaya pag nagtuyok na. Ayun, bumalik na. Natulog na Come what may she believe. Tayo nga to, pero hindi ko alam kung ano. Kung alam ko yung intro nito. Maghanap ako. Magkakanta ka. Hindi. Din siya. Loading pa rin? Kanya pa ba umakyat? Na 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 na. Loading pa rin, be? Hindi. Charot-charot. Loading, hindi. Signal mo. Loading, hindi. Ito mamay lang to eh. Come on, she believe. Parang lasing na ako. Parang wala pa rin. Hindi. Ang open lang pala nito ang hindi tat. Diba? Wala pa rin. Tagalog version ng Kamot May. Meron pala. Uy. Wala pa rin. First time kung malaman ko. Charot. Lunggas. Ay. Narinig, hindi. At tayo matulog na. Hindi naman ako. Huy, ginoo ko. Sige na ba? Magkasama ko. Kinar ko. Ayaw talaga niya, guys. Tumingin ka. Ano?
Wala. Uy, Ginoo ko. Huwag na lang yan, ay. Ito. Gusto ko to. Labis na sinaktan ako sa mga alaala. Na. Bilangki, ano na? Ano na, B? Sige na, B. Bilangki, loading pa rin ako. Ano ka na? Nag-restart ka na, B? Aroy. Kasi pag ako mainis dito, sana munting pumapata. Diba? Loading agad. Ayaw kong ganito. Mahal dinggin mo. Nahihirapan. Diba? Sige, hintayin natin ito hanggang matapos daw sumunod ka ng pusa at nagmamakaawa. Nagmamakaawa na ako sa iyo, ituloy mo na yan. Tinalikuran mo ako, nagpapalayo. Gigigil ako sa iyo. Sumisigaw ang puso. Diba? Labis na sinaktan. Nasaktan pala ako. Labis talaga akong masasaktan. Or ikaw may ang masasaktan dyan. Ay, naku. Loading. Lord, ano ba yan? Loading ka pa rin, be. Uy, internet. Mga alaala. Gusto ko ba kung mainis dito? Sana ginawa ko. Bukas, next year try matatapos. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi. Diba? Wala na talagang pag-asa pa. Matulog na daw. Tingin mo ang tibok ng puso. Dito. Loading pa rin, be? Hindi. Loading? Uy. Wala talaga, ayaw na niya. Ayan. Bambi. Uy. Wala talaga, ayaw na niya. Ayan. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso ko? Loading pa more! Sobrang nahihirapan. Sobrang nahihirapan na talaga ako sa'yo. Ayaw wala. Bilangki. Luhin mo naman ako dito. Diyos ko. Hindi ko makakaya. Hindi ko talaga kakayanin to. Nasa isip ay lisanin. Lisanin na kita sa mundo. Wala pa rin, no?
Wala pa rin. Aking hinihiling, muli Hindi. ang tanggap. Hindi ko nga tatanggap talaga, tatapusin ko to. Nalangin ng puso. Agoy, tabang ng langit. Labis na nasaktan. Ay, Diyos ko Lord. Ambot lang. Loading. Tuyot. O, diba? Ang tagal ko. Ikaw may nahulog. Siya ang wala signal. O, diba? Ang tagal ko. Ikaw may nahulog. Ayan na, nakasignal Ang no. tagal kong nakabalik. Ikaw may nahulog. Akong nalaglag yatay. Ikaw ang walang signal, hindi ako. Baliktad talaga to. Kanina pa ako, Yan, akit Ma'am lang ako. Beth. Shout out. Sige na, kanta ka na. Hindi ko na tinuloy. Yatay, nasasaktan ako. Nasasaktan ang puso ko sa loading-loading. Nag-switch pa ako ng giatay niya ng agaw ng internet. Nang agaw siya ng internet, kaya pala bumagal, nag-loading ako. Sabi ng internet, matulog na, pero sabi ng mga matanong
Hindi pa. Hindi na makuha mahal mo. Bakit ba kailangan na nangyari mo? Damdamin ay tuluyan ng lamig. Nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? Wala na talaga. Paano ba maibabalik natin pag-ibig? Sulitin na wala na ba? Diba wagas? Sige, ikaw. أغنيتك المفضلة مثل تانك تستمتع فيها. Ano? Meron pa. Huwag ka na. Wala na. Nalagay
sa ating maghan para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Para di nakakam kami ko'y pinipig sa dugo umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap at natanggap mo na ako na ako'y masaya kahit ako wala ka na at kung bukas kamalat ang aking mata ay nahanap ka na kita wala na akong magagawa. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako'y nagsisisi na gula na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap at hanggang wala ako na ako'y masaya kahit ako wala ka na at kung bukas ikalat ang aking mata ay walang kumaiba wala na akong magagawa. Iba saan ba ko nagkamali di ko maintindihan kung sino pang nagmamahal sa pang naiiwan sa pang naiiwan. Natanggap na ba ako na ako'y masaya kahit ako ay talagang wala ka na. At pagmulan ng aking mata ay mahal ka na iba wala na akong magagawa. Kaya ka nagkanta hindi kaya akong feel ko na si Babaw. Akong giling ka lang makita. Baba. Ano be? Ano be? Tignan mo yung pa ako nasa higaan ko tapos ako nasa baba yung inuupuan ko. Sana all. Tignan mo, tignan mo. Paano? Sana all. Okay, it's my turn. Saglit, ang mic ko hindi nakikisama. Ayan. Karaoke TV. Okay. Ayan. Hirap lang sa di tamang panahon.
kung bakit ngayon ko lang ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana lang ang puso ay malayo pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Ay hirap na umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malayo pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita, bukas na lang kita, bukas na lang kita. Mamahalin. Meow. Charot. Global Karaoke TV. Hindi nakikisama ang ating kapag ako ang nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa, iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na langit ng puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko'y ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di
pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal. Meow. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman magmamali. Buong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Alam, tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka ng iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba? Bakit nga ba? O bakit nga ba mahal kita? Oh. Kaya pa. Kaya pa. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kaya pa. Okay, Bilang, it's your turn. Bakit nga ba mahal siya? Karaoke TV.
Hindi, malimangan tayo, mag-ilak kita. Ito, uban. Hindi. Mag-last song na kasi niya. Ako muna, tapos mag-last It's been a while. Ako muna, matug. Iiwan, huwag mo ko iwan dito. Hindi nga. Sige. Last song ka na dyan. Yun din sana sasabihin ko pero kanta muna ako tapos mag-last song ka. Inunahan mo ako. Sige. Go.
Kaya nagbulat man sa chismoso. Mamaya mag-ala yun. Ang kontak mo. Nakikinig siguro dito. Nanonood niya. Kaya ko ba ito na? Luha. Meron ako mati. Luha? Hindi. I love you, goodbye. Ugoy. Sige, go. Yes, I could be the one. God would Yes, I could say to you. I'll stay with you. Baby, that's not me. You need someone ready to give the heart and soul to you. Promise you to love, but baby, that's something I can't. Oh, I can Jonalyn, shout out. Yan, yes. Last song na yun ni, nilang, mag-last song na kami, tapos ma-slip na. Okay. Hindi, sakit sa ako ang dughan. After nito. Few stalling moments is all that we share. Got your family and they need you there. Though I've tried to resist being lost on your legs, but no other man's gonna do.
It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try, I just break down and cry, 'cause I'd rather be home feeling blue. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we'd run away together. Love gives the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. I've got to get ready. Just a few minutes more. Gonna get that old feeling when you walk through that door. 'Cause tonight is the night for a feeling alright. We'll be making love the whole night. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. Alright, the bride of a bayan, no longer, no other woman. It's just I that I'm feeling of the whole my truth. So I'm saving all my love. Yeah, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. For you. For you. For you, ayan. Slip, slip daw, slip, slip. Okay, ito na yung last ko. Yung pinaka last. What time na ba? Okay, ito na yung last. Ranking. Good morning, Ma'am Jonah. Talking so easy, but the loving you gave me, the feeling you shared. And I still can remember how your touch was so tender. It told me you cared. We are the ones in a lifetime, but I just couldn't see until it was gone. Oh. A second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on, if ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. No, I still love you so, won't ever leave us.
there's no letting go. We had a once in a lifetime, but I just didn't know it till my life fell apart. A second once in a lifetime isn't too much to ask, 'cause I swear from the heart. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best of romances deserve second chances. I'll get to lose somehow, 'cause I promise now. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. This time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Oh, diba? This time will never end. Because Hi everyone, this is Elaine and welcome. Okay. Ayan guys, thank you so much. Ayan, thank you so much Bilangke. Andyan ka pa. Tara, sleep. Ma'am Jonah, thank you Ma'am Jonah. May kainan pa kami bukas. Ma'am Jonah, good morning. Okay. Bye-bye. Ma'am Jonah, thank you. Ayan, at sa lahat ng nagtambay dito, thank you guys. Hindi ko na kayo may isa-isa. Ayan, so countdown. Bye-bye guys.